Kaya makulay na buhay mga kabele. So nandito tayo sa Barangay Bangkal, Guagua, Pampanga. Guagua pa to, ano? Gawad ako po kape. Opo, kagawad kape. Bilang ako. Kayo Sinama. Ayan, nag-absent si Mrs. para makasama kay Dayan. So mga kabele, si Dayan, ito yung bata tinutulungan natin na ano yung mata. So kailangan maoperahan. So schedule namin para sa JBL. Yan. Kuya, anong pangalan? Barangay Bulis. William Canlas yan. William Canlas yan. Sila yung mga tumutulong sa atin pag may mga food charity tayo dito sa lugar nila. Yan, si Barangay Tanod. Rodrigo Apigo. Ayun, shout out po. So mga kabele, ito po si Dayan sa kamama niya. So schedule natin sa JBL para matignan na po siya ron. So tapos na lahat. Umiinom pa siya ng gatas, binalik mo na. Okay, ayan. Mga kabele, si Dayan kasi nagkasakit siya last 2 weeks. So kaya hindi namin nadala kaagad doon sa JBL. Ngayon naka-recover na. Okay na yung Becky niya, wala na. Meron pa rin, maliit pa rin. Ayun, may Becky, may kulane. So sana okay na. So ang gagawin natin ngayon is check up sa JBL. So medyo tumatagal yung proseso dahil nagkasakit yung bata. Ayan. So Dayan, magay ka muna sa mga sponsor mo. Ayan. Ano sasabihin mo? Thank you. Niyayain sa da. Kakain tayo sa Jollibee. Ha? Ayan mga kabele, yun yung mata nila yan. So ito, nakita ko to, nag-food charity kami rito. Nakita ko na yun nga, kailangan nga ng assistant nila. Masaya ka? Nagkita na naman tayo? Ha? Sagot. Ayan, mama niya. Hindi mo kasi sinama yung tatay. Pan po, nagbantay na po ng palasdan. Nagbantay ng pispan. Wala po trabaho eh. Ayun, trabaho ng tatay niya yung nagbabantay ng mga pispan. Ayan, ganon. So, madaling salita. Minalin pa po. Minalin, layo. Yung kapatid niyang panganay, yung lalaki nandyan. Nandun po sa... Bye, yun. May nagpadala ng 500 sa kanya, si Kuya Aris and Ate Jo. Ayan. Gusto mo kumain Jollibee? Opo. Sige, kain tayong Jollibee. Saan mo ba gustong kumain? Lakas mo yung boses. Jollibee lang. Jollibee. Ay, Jollibee tayo. Okay mga beli, Jollibee. Kain tayong Jollibee kasama si Dayan. Yan, maraming salamat sa mga kabeli sponsor yan. Ate Gemma Musni, Kuya Rod Payad, Jomar Lorenzo, Kuya Roy. Yan, love you Kuya Roy. Tita Hilda, yan. Ate Jo, Kuya Aris, yan. Salamat sa pagmamahal. Kay Marie and Bill, Nanay Marie and Bill, thank you, thank you, thank you. Tita Linda Quiros, yan, thank you. Ate, Sir Peter. Sir Peter. Ayan, Sir Peter, yan, ito na po, update kay Dayan. Lydia Bite. Sino? Lydia Bite. Yan, Lydia Bite, yan, shoutout po. Sponsor din siya ni Dayan. Ayan, sponsor din siya ni Dayan. Yan, Sir Edong. yan, Edong De Leon, yan, maraming salamat. Kuya Edong, Kuya Boyong. Happy ka? Kaway ka. Okay, thank you po kamo, thank you po. Yan. Yan, mga kabeli, maraming salamat sa mga sponsor. Yan, Kuya Ernie ng Lubao, yan, maraming salamat. Thank you, thank you. Okay mga kabeli, ready na tayo. So bibiyahin na tayo. So time check tayo, 11 AM. So kasama natin si Kagawad. Hello po. Good morning. Yan. Okay mga kabeli, diretso na tayo. So magla-lunch muna tayo. So Jollibee siguro dahil para kay Dayan. Yan, let's go. Yan, Idol Jomar Lorenzo. Yan, Ate Karina. Hello, Ate Karina. Ate Karina, shout out sa'yo. Gemma. Tita Linda and si Marie. Really, on the way na tayo, JBL. So, gaya ng pinangako ko kay
Dayan, so kakain muna tayo ng Jollibee. Oo. Dahil nabut. So, mga kabeli, nabutan tayo ng traffic. Ayan, so traffic. Ayan, Chowking, Jollibee. Ayan, Jollibee. Ginagawa pala yung kalsada. Ayan. Ayan, Jollibee Guagua. Ayan, sa highway tayo mga kabeli. Okay na? Diretso na po. Ayan. Di, tara. Binigay ko na sa iyo. Ay, ito pala. Apo. So kain tayo mga kabeli. Ito sila yan. Sarap na yan. Ang ganto. Kabili. Okay, nabusog ka ba Dayan? Wala tayong ilaw dito mga kabeli. Oh. Okay mga kabeli, diretso na tayo JBL. Kabeli, subscribe ka. Subscribe ka. Akin ito. Sublerong ba? Let's go na. Di ba kayo magsisiyar, Gawad? Siyar mo Try ko na. mag-CR kasi masagin. CR ka na muna. May CR na muna kayo. Mahirap pa CR. Tayo po. Mga kabeli, on the way na tayo JBL. So tapos namin mag-lunch. Nasama na yung Gawad. Ang problema na ito mga kabeli, alam namin isa lang yung pwedeng pumasok sa JBL. So siguro mas mabuti si Kagawad na lang ang papasok kasi mas marami siyang kakilala doon sa loob. Tapos papalitaan na lang na tayo. So for operation na si Dayan eh. Kagawad, check up muna ba o Check up mo. tapos tatanong na natin kung anong mga kailangan natin? Hindi naman kaagad i-honor yung request ng Okay. doktor na private. Ang masusunod pa rin ang government doctor. Okay. Ayos mga kabeli. May abangan natin. So feedback namin. So ayan mga kabeli, nandito na tayo sa JBL bike line. Ang problema dito, parking. Lalabas tayo ng hospital. So ibababa lang natin sila tapos lalabas ulit tayo. Mi, Exist yan, exit to? sabi mo. Kaya na ni Kagawad ayun na, sama ka na kila mama. So ayun mga kabili, binabaan na natin sila Dayan saka sila Kagawad. Ewan ko kung makakasama si Mrs. Kabeli. So before kasi nung nagdala ako ng pasyente rito, pinalabas ako. Tapos bawal ang mag-camera sa loob ng ospital. May samahan mo sila ha? Tawag ka sa akin pag okay na magano lang ako. Ano pa akong parking?
Sir, sa may parking. Parking po. Ano po, empleyado lang sir. Empleyado lang. Opo. Walang parking ang ano. Wala po. Sa labas lang. Opo, diretso kanan, tapos paglabas nyo kaliwa kayo, tabi lang ng Roberto's parking bay po. Okay, parking paying. Okay, thank you. Tawag ka. Mga belly, laki ng ano rito. So bagay, marami na rin tayong mga pasyente din nila rito sa pinupuntahan dati pa. Kaya mga belly, tapos na sila misis. So tayo hinintay na lang natin sila sa parking. So yan, nagbibideo daw si misis sa loob. Nasita siya ng mga empleyado. Sunduin na natin. So wala kasing parking sa mismong hospital, kaya lumabas pa tayo. Pinayagan si Mrs. na makapasok din sa loob ng hospital para ma-update. Now, ingat. So, JBL. Yan ang pinakamalaking hospital dito sa bayan ng San Fernando na public hospital. So time check tayo. So dumating tayo kanina ng alauna. So time check alas 4 na po. So nasa 3 hours silang nandun sa loob. So inabutan daw nila, mahaba ang pila. So ayan na sila. So dito na lang sila sa labas, naghintayan. Gawa, dilayin nyo po, biglayin nyo po. Ubus ang lakas nyo dyan. Anong balita? Ano ito yan? Ha? Dayan, guys, babalik daw kami sa March 11 para doon sa City Orbit. Yun ang nagbabasa na siya yung magsasabi na dead eye na. Pero yung mga ophthalmologist na umawak sa kanya, mga 5 doktor, ang findings nila, aalisin nga. Tapos, kung gustong i-artificial, ganyan, pwede naman daw. Kaya lang, ang magdedesisyon yung, hintayin yung orbit. City Orbit na nagan. City Orbit, okay. Oo, na nag-CT scan. Pero napa-estimate kung magkano abutin? Wala. Pero pa. sabi niya kapag government, hindi niya sure na may bayad pa sa government. Basta Government i-ready din. lang yung PhilHealth niya. Okay. Wala ko kasi siyang PhilHealth. Okay. Okay. Nakapag-video ka sa loob? Ibinawal nga eh. Pinagalitan ako. Pinagalitan. Wala. Mga Okay. picture namin nung nasa labas pa kami. Okay. Ayun, mga ito lang. Isusend ko na lang sa'yo. Okay, mga kapatid. Focus ako. Ha? Nandun lang sila namin kami sa baba. At least mga kapatid, ayan. Malinaw na. March 11? Balik kami para sa March final 11. reading nung ano, Final reading nung ano niya. na yung magde-declare na dead eye na yon. Okay, okay po. Okay mga kabeli, so PhilHealth lang ang kailangan ni Dayan para magawa natin yung operation niya. Tapos doon natin malalaman kung may gastos ba, agawad ano. Okay, let's go, atid na natin sila mga kabeli. So mga kabeli, nandito na ulit tayo sa barangay hall ng Bangkal. So siguro dito na lang din natin iatid si Dayan. So yan na, ang kailangan ni Dayan is PhilHealth. So sabi ni Kagawad, sila na maglalakad nun. So ang budget lang na kailangan lang nila ng mga 3,000 plus para dun sa PhilHealth ng pamilya. So yun lang naman hihingi daw sa ospital yung PhilHealth. So ang ano nila, hindi naman ganong, parang wala naman bayad yung operation nila. Okay, kausapin muna natin mag-ina. Beli, pasok muna tayo sa barangay hall. Napakaganda ng barangay hall dito.
Sa bangkal. Hello, Dayan. Ay, sorry po. Kapitana. Hello po. Kapitana, pasensya na po kayo dahil parati po ako nanggugulo sa barangay nyo. Kapitana Amelita G. Pring. Okay, thank you po. Kani pa lang po sila. Thank you po. Opo. So mga Beli, nandito na tayo sa loob ng barangay. Yan, natyapuan natin. Nandyan si Kapitana. Ayan, hello po. Ayan, Dayan, kumusta ka? Masaya ka? Alas 10. Ha? Masaya? Saya ka daw? Masaya? Sagot ka. Opo. Mami, ano masasabi mo sa mga sponsor natin? Sa lahat po ng sponsor na tumulong sa amin, maraming salamat po. Malaking tulong po yung mga binigay niyo sa amin. Huwag kang basta pray lang tayo, gagaling si Dayan. Mawawala yung dinadala niya. So Kagawad, anong natin sa JBL ngayon? Balik tayo ng March 11 for reading for City Orbits. Yun ang City. pinakamataas ng mga ophthalmologist na mag-explain na dead eye na. Dead eye. So yun sa kanya, dead eye na talaga. No? Oo, kailangan siya ng maalis. Malas. Maging artificial or prosthetic. Hindi pa natin masasabi yung pinaka-final ko yung sa titingin sa March 11. Malalaman din natin kung may gagastusin tayo doon or ano, di ba? Sa government naman usually wala. Wala. Yung awak na lang, mag-anesthesia, alam ko ang passion. Hindi natin pwede. Magkano lang naman, at saka yung PhilHealth niya, Okay. Yun lang. So yung sa PhilHealth yan Mabeli, dahil walang PhilHealth yung pamilya. So kailangan natin lakarin. So estimate mo Kagawad, magkano? 300 per month times 12 months, 3,600 yan. So Mabeli, para hindi na tayo So Ala na kayo po na ng market mo. Gawad, kayo na pong dalawa Sige, magsasama. tutulungan po siya magbayad. Ayan, thank you kay sa kagawad niya, mabuti na lang. Di ba, Kapitana? Mayaman sila. Opo, ayan. Iya. Dahil sponsor mail ang gagastos nila. Wow. So yung mga Beli, bigyan natin ng 4,500 si Kagawad para gagamitin niya sa kanilang lakad sa... So yan, sa mga lakad nila para sa PhilHealth. Halos na yung sponsor naman, GNC lang po. Graduate ng GNC. Kung bagay kay Contact Jai, Ikabeli, True Kabeli. So 4,500. So yung sobra dito mga Kabeli, yan, pang-allowance nila. So gagastos sila transpo sa pagkain. So siguro din na natin sila masasamahan sa PhilHealth. So nandiyan naman si Kagawad. Nandiyan naman si Kagawad para gumabay sa kanila. Yan. Kagawad, 4,500. Ang yaman ko. Oh. Para sa PhilHealth po. Yan. Tapos yung sobra dyan, kain kayo sa labas. Merienda po. Hindi nga kami kayo. kumakain, uwi lang kami. Tipid pala. Nagtinda pa. Binano na. Ayan. Yes, ako Ayan. lang. Ay, mag-asama. Gagawin na po. Lahat na eh. Ah, Beli, ibibigay ko na yung galing kay Kuya Aris. Yung panganay mo ba yun, yung lalaki? Yung tumulong sa amin sa pagtawid namin sa ilog? Anak niyong lalaki yun. Opo, yung Darwin. So pinabibigyan ni Kuya Aris ng 500. Anak, thank you. Ayas, thank you ka muna. Aris and Jo. Kay Kuya Aris and Kuya Jo. Kuya Aris, Kuya Jo. Thank you. Ate Jo. Ate Jo. Yan, tapos 500 galing kay Kuya Roy Musni. Para kay Kuya Roy Musni, thank you ka baby. Thank you, baby. Thank you. Thank you. Thank you, anak. Kay Kuya Roy Musni, yan Ate Gemma mo. Yan, thank you. Sila yung sumusuporta sa inyo. Yan. So yan mga kabeli, sa mga kabeli sponsor ko, maraming salamat po. Yan gaya na itong batang to. So dapat matagal na siya nadala natin ng JBL, kaya lang nagka-problema. Nagkasakit po siya. So inintay pa natin gumaling. So ngayon lang natin siya na dala rito. So meron pa nga din siyang beke kung tawagin. Okay mga kabeli, shoutout time tayo. Kasama natin ang napakagandang asawa ni Kabeli. Yan, napaka-supportive. So mga kabeli, umabsent pa to sa trabaho para masamahan ako. Dahil mag-isa lang po ako. Gusto niya makita si Dayan. Okay Dayan, thank you ka na kay ate. Yan. Thank you sa mga kabeli sponsor. Salamat. Ang mabait ninyo. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Kapitana. Ang
Napakabait ninyo. Thank you. Eh mga Beli, shoutout na yun tayo. Thank you.